So, hi everyone, welcome back again to our YouTube channel. So for today's video is I'm here in Bukid, no? So sa among gingarian sa una. Ato naghatag mig pagkaon. Pero ang nakanindot lang karon is dalawi sa balay. So dili na kayo layo among gibaktas dai. So dili na kayo kung mainitan siya. So kalo. So to everyone. Nice, kinaras na diri, then nagdamig kinilaw. Oh, isda lang gipalit sila na nagkilaw tapos nagbubas-ubas sila pinabang. So the best ng Bukid ay amazing ang lugar, then kaon ganon. So it's very amazing. So wala ka dapat na ikahiya dahil kasi nga maganda ang buhay probinsya. So ginayang lang ako kung kinasilan mo ako dahil. Oo, nasa na. Banhap sila yung mga ko. Yung mga ito, gininayin na ako kung tingog. So, guys. Ako, ibang moyo, dalang tahon.
Max, welcome back on our YouTube channel! So for today's video is I'm here in Basak. So moron ang last na mga hatod og luto kay last naman po doon niya treaser, last na nga ka ng anihan, ganon. So there someone watching. Gapa daw ka day. Baka uy. Sana all. So mga to everyone, so di man na sila pangaon, so unya is mukhaon po kung pinabongga kay wa sila. Pag gusto na kay mag-video mo kung magkaon niya, gina kay may ikaw ka magkaon ka na niya, mag-video ka no. Kisa may mo gunit. Kainit ba yun? So mga to nagwat mi sa niguday kay nasira naman sa balay niguday. So umumuntoy kinahanglan ika nang magpalit-palit sa humay pinabongga so. Mga to nga naghuwat mi sa nigo. Nya mapabaling abot. Abot asa to kuha day. Nako sa balay, siguro nasa third floor. Eh, kung sa third floor dahil mo, pwede ba? Third floor. So, gulaban ba yun? So, it's very amazing. Very, mga sapa-sapa day. Beautiful ang magkabaw. Kabawang tanaw day. Sapay. Ganaan, ha? Bako niyo ko ito, Christina. Ay, ganun sa kulo ba? Bonggo to. So, mga today, I'm so very happy. So, tingnan na ni siya kaon. Ayan. So, niya, ako na po yung mukhaon day. Hadlo ko na kinabli lang sila dahil gangin ko na tagikot pero kami ng bangga babae lang siya kaya hikot ng luag mo na pero yung inkanta na po ha maoyag ang gagawayan inkanta maoyag ang gagawayan inkanta na yun ha marag buwan so ang nagkuha sa nigo day dugay kayo bugat siguro nigo or basin tamukan sa nigo nigo day asan pang nigo uko luwa day nagkuha sa nigo day nga tulad ko ba yun alamuot kayo day so among gidakaroon nga motor is ano ang akong motor lang kay ang motor ni Papa is na gisi day yung akong motor kaway gagawin ha so amot na magbaktas mo ako sa guardhouse diba so it's very amazing so update sa mga laag so mga to abot na miday gikalito sa balay so dahil namin sa Basak so dadaan namang tubig nego pagang makina so muna pang treaser day kay gihakot na lang kalayo kayo sila gihakot sa treaser so wala pa may abot so basin dili na siguro may maghulat kay medyo init na tas udto na day manguli pa mi ginarabe mi nang abot pa mi nang uli masagpa yung mama ni ron so tara treaser ay lukro na day ito wa man day mo to antay-antay din pag may time no so ang tracer kay bugat puto na ng tracer tayo sa so, lokroon na lang so tara na sa naglokro sa kanang kuan pangin-hangin so kay makita na nakipakita ako na lang i-share sa iyo radyo ba ako tigaw yaw na nya imagine na lang niyo hindi makita na lang kayo so na siya a few moments later. Hi mga Max, welcome back on our YouTube channel. So for today's video kakain tayo dahil actually ginanakaon na sila dahil niya nagpauli-uli ko kayo mag-video-video biya tayo tayo para lang kaon video siya ka video po hindi ka lang buga ni mo dahil buga so we have a special aliwang tayo aliwang so special chika so mo siyang gibilin so mo nagaliwang dahil no? Pero kakakaon mo kitag buleng hindi mo po so best kinilaw then we have kung di magkagin ako dahil langkat then we have ano sayok ba then bakit ang luto dahil Chanan saan kayo makaw nani Takin kayo ko ano. dahil kagluto dahil buang bayot iwang dahil so ako na ako magungitin mawag tama sabi joke ako may nagungit pero pag real life wala kayo kawaw tubig to eh ang bayat mong kain ng dugan tagal may dyan Nagkakaliwang ang luto bit ah. tupi na aliwang yun nakashare na siya liwang na po tayo wanda ko parang my god pero okay na gutom na ko dahil sa mga to mga kanta malibong dahil pugnit pa yun mga
Tulog ba? Nakalindot kayo kayo. Kayahan kayo ng taon ka. Kayahan kayo kayo. Hangin. Kayahan din sa probinsya dahil. Grabe kalindot kayo. Yan yung mga unod ba niya? Ito pa. Ano ka saan lang ha? Gulaban kayo lang. Wow! Sarap! Alam niyo ba rin itong guys? Itong na? Alam niya? So, update sa mga lag, everybody, is mangulay namin dahil kay Tima na may kaon. Tima na may hatod o pagkaon sa mga sila ba na sa kong ate day. Then, Tima pumigsaw, ha? Ano pagkaon? Then, saw po, ginagbayay, gulong kayo. So, mo to siya. I'm gonna miss this place. Cha! So, mo to day, I'm so very amazed, no? So, I'm so very, tawag dito, I'm so very happy this day, no? Ganon. So, na-enjoy ako, ganon. So, yun na nga, day. Motor na mo, day. May gasolina. Ang bakta siya babayarang toon. Ha? Ako sakay siya toon. Siyempre, kaswerte ba? Siya. So, muna tayo magbabay na ko kay mangulit namin.